Happy 14th years anniversary, Renier, my husband. I love you. So mga kabandin, ito po ang ating content ngayon kasi anniversary namin ngayon. I hope na na-enjoy kayo at meron kayong natutunan sa aming love life. Very simple pero ito po ang favorite ko na story. So, magbabay na po ako sa inyo. Thank you mga kabandin sa suporta. Team Arinolds, shout out po sa inyong lahat. Bye-bye! Stay safe, stay beautiful!